Ay, hirap siya kayo. Parang ko naman, putang ina to. Parang kang gago ah. Eh kasi dito yung ano mukha ni Ay. Oh, yan oh. Hi! Ay, nag-hi pa si Ayin. Hi! Kamusta kayo? Kamusta kayo dyan? Hi! Hi, Ayin! Nag-awig ba kayo kanina? Nawa ako si Syra. Nagawa mo ako si Syra pagkuhan. Pag kinonsin ni Ayin pa, talagang wala mo kasi Syra. Ako si Syra. Oh, yun naman, nakadagan ka lang. Nakadagan ka lang kay Syra. Para mo, mas matama si Ayin. Ang sweet naman ang baby ko. Ay, nagaling si Syra. Hala ka dyan. Hala ka dyan, oh. Sige. Taba ka naman eh. Ay, kawawa naman. Ganyan ka na po, ganyan. Ano ba yan? Ayin para talaga, no? Halita ng mukha. Ay, oh! Uy, uy, uy! Dalawa. Huwag silang pagkatapay ng gano'n. Yan, Diyos, magkabraso lang sila eh. Mas mataba pa rin yung hita ni Kinzaira eh. Bakit? Ay, ang sarap. Tignan mo nga, Kay. Para magkamukha. Sino mo sa kanila ng dalawa? Ayun lang. Sino makapalabok? Sumakapalambok. Syra, niloloko ka na naman ni Lolo. Ayan, ayan, ayan. Layo naman. Syra, go! Go, bossing! Go, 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 bossing! Inis! Go, bossing! Go! Go, bossing! Nakadagal ka na kayo. Boink! Chay. Wala naman si Syra. Uy! Nahiga na si Ayan. Di marunong umupo. 10 months na. Say-say. Sisipa ka ni Ayan, oh. Kukunin ko to. Uy, meron ka, di ba? Ano yung sa'yo? Say, kunin mo nga. Wala ko to si Aya, pinaghahapon. Ginawa ka yan. Pero si Syra, lagi siya binibigyan. Kaya ang ginawa ni Syra, binigyan niya na agad. Oo, mabi yan. Inabas kasi ni Syra, ginano niya, ayaw pa kumakaya na.